Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista, mga kabisyo. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Happy Monday! Kumusta naman kayo ngayong araw na ito? Nakapagpahinga ba nitong nakaraang Sabado at Linggo? Ayan. Sana nakapag-rejuve kayo. Nakapag-rejuve? As in rejuvenating kit? Yan! Nakapagpa-fresh? Yan! O, importante issues kung ano man yung paraan mo ng pagpapa-fresh. Correct. Yung mga iba gumagamit ng mga pampapahid sa mukha. Yung mga iba nagpapaliha ng mukha. Hindi na kinaya ng pampahid. Liha na ito. Pag mahirap daw liha. Ganon? Oo, pag mayaman, mga ano ba yun? Microneedling kinematic. Oh. Yeah, diba? Pero kapag ka mahirap, liha. Kasi parang feeling ko, parehas din naman eh. Ng kalalabasan. Diba? Ng kalalabasan. Kasi ang important issues dito mapakinis. Hindi kung medyo kulang-kulang sa budget, ganun din naman ang ginagawa, sinusugatan yung mukha, liha is the key. Sa bagay. At tingnan mo nga yung mga dingding. Di ba't pag hinawakan mo magaspang, ang sasabihin ng mga construction worker. Yan, kailangan po muna dito, ma'am, sir, lihain po natin. Ganun din sa mukha, hindi naman po nagkakalayo. Yung bako-bako. Pero yung mga iba partner, nag-skincare, nagpunta sa salon, nagtulog. Alam mo, nakabawi ng tulog. Yan, nagtulog. Napaka-importante issues din po ng tulog na yan. Kapag meron kang in-interview na beauty queen na wala pang sponsor. Yan, diba? Ang at itanong mo sa kanya kung anong kanyang beauty regimen, diba? Ang sasagot niyan, 8 glasses of water, tsaka at least 8 hours of sleep. Yan, diba? Palibasa, ikaw pumasok ngayong araw na ito, haggard ka. Correct. 8 glasses of wine kasi. Ayan kasi. Alcohol. Ang tinira mo. Okay lang naman sana kung may bawi ng tulog. At okay lang sana kung medyo bata ka pa. Alam mo na kapag ka nagkakaedad na at kailangan at iinom na, ang recovery period. 2 days and 3 weeks. Ganun kahaba. Basta dapat lahat nakapagpa-fresh. Tama. Kasi panibagong linggo, panibagong araw, panibagong simula. At huwag mag-aalala kung ano man yung mga pangit na nangyari last week, diba? Hindi naman mauulit yan eh. Basta, kailangan natuto ka. Diba? Huwag mo din hahayaan na mangyari ulit. Correct. Diba? So, kung last week ka, nadukutan ka ng cellphone. Diba? Hindi naman mangyayari ulit kung hindi mo rin ibubuyang-yang yung cellphone na yan sa kalsada. Diba? Alam mo medyo talamak kang snatchan dyan mo pa nilabas yung cellphone mo. Or Totoo alam mo yun. naman talagang dito sa Pilipinas, ang backpack naging yung front pack, nilagay mo pa sa likod mo. Diba? Naranasan mo na ba madukutan or masnatchan? Dati nanood ako ng sine. Iba yung dinukot. Nung sinabi mo sinehan. Iba yung naisip ko agad. Alam mo, ikaw yung kakilala ko na Ang alin. Yung magbanggit ka ng talong, mahaba. Yung tawan-tawa lagi. Siyempre, ako yung kaibigan mong partner, supportive sa lahat ng mga jokes mo. Hindi mo pa nga binibitaw, tumatawa na ako na malakas. Hindi naman joke. Hindi ba joke? Naranasan mo na ba madukutan, partner? Sinabi ko sinihan, tumawa. Mali mo, may dukutan naman talaga Pero, kaya, madalas din Hindi, naranasan mo na madukutan sa sinehan? Oo nga. Ano dinukot? Tumawa ulit. Anong dukutan na nangyari, partner? Anong dukutan? Wallet. Yung akala mo na nasagi ka lang pero ang bilis ng mga pangyayari. Nadukot na pala yung cellphone mo o kaya nadukot yung mga wallet mo o yung wallet mo. Ganun kabilis po yung mga mandurukot ha. Correct. Akala mo nasagi ka lang nila. Minsan nga kakausapin ka lang nila eh. Hindi mo alam may kasabwat sa likod dyan. Binubuksan yung zipper ng bag mo. Totoo. Dinudukot yung wallet mo sa likod ng pantalon mo. O di naman kaya kunyari concerned. 'Di ba ganyan ang mga modus ngayon?
kunyari concerned na meron nahulog sa'yo, ganyan. Correct. Yung pala, habang hindi ka busy ka dun sa kunyaring nahulog, hindi mo alam na busy na rin pala yung mandurukot. Totoo Diba? yun. Totoo yan. Ikaw ba naranasan mo na ring madukutan? Oo naman, nasa sinihan din. Yung tumawa ba't ka rin. tumawa? Ba't ka tumawa? I want to support your joke. Kumusta Pero, naman ang pakiramdam? How's the experience ng dukot Oo. sa sinihan? Oo. Medyo nakakaba. Ako pala yung mandurukot. Ba't ako kinabahan? Paano yung kaba? Medyo nakakaba kasi baka mahuli ko. Hindi, pero totoo dun sa mga, ewan ko kung ano, Di ba nawalan ka rin ng gamit sa Oo, sinihan? sa sinihan. O, 2 beses. Correct. At dun sa 2 beses na nangyari yun, yung isa sa medyo hindi kamahalang sinihan, Oo. at isa yung may mga nahihigang sinihan. Nahihiga yung Nahihiga lazy yung boy. sinihan. Sinihan na taray, humihiga yung sinihan. yung upuan na lazy boy. Pangmalakasan yung upuan. Pangmalakasan, yung akala mo wala magnanakaw sa mga ganong klaseng mga sinihan na Oo. pangmalakasan. Ay, hindi. Na-experience ko din. Kakaiba kasi partner, hindi yung dapat talaga medyo nakikinig po tayo sa instinct natin eh. Nung time na yon, yung bag ko nilapag ko sa floor. Oo. Tapos may pakiramdam ako na habang nanonood ako ng sine, may pakiramdam ako na parang may Kumakaluskos. Oo, may kumakaluskos. Parang may anong tawag doon, may nagko-crawl. Oo. Bakit hindi mo pinansin? Hindi ko lang pinansin kasi May iba kang pinagkakaabalahan, no? ibang dukot. Dumudukot ako sa popcorn, partner. Busy ako nanonood. Pero naririnig ko yung kaluskos. Actually, parang may na-feel nga ako dumaan. Medyo matatakotin din kasi ko. Akala ko ayoko namang parang buksan yung third eye ko. yung pala, nagkaroon na pala ng pagdukot Yun ng na pala wallet. yun. Oo, wala na pala akong wallet dun sa bag. At na-realize ko lang yun, nung nakalabas na ako. Tapos hindi rin na nahanap kung sino. Nakakatakot, di ba? Yun yung sinasabi natin, and hindi mo i-allow na mangyari ulit yun. The next time, napapasok ka ng sinihan. So ngayon, every time kahit manonood ako ng sine, nakatabi talaga sa tabi ko yun. Totoo yun, diba? Hindi mo iiwan yung, minsan kasi nanonood tayo ng sine, ang dilim-dilim dyan. Yung katirikan nga ng araw nagkakaroon ng dukutan, yan pa lalong madilim. Mas madali. Totoo. Alam mo na, as a dating mandurukot, alam ko yan. Alam natin yung mga modus operandi na ganyan. Siyempre. Alam natin yung mga ganyan klase modus. Ang kakilala ko naman na wala ng cellphone, yung nahulog nang hindi niya namalayan. Sa sinihan din. O sa loob ng sinihan. Sa upuan, normally hindi po natin namamalayan yan. Kasi malakas yung sounds dumadagundong. Correct. Di ba naka-Dolby nga yan Dolby pa ba tawag Dolby ngayon? Atmos. Basta yung mga pangmayamang parang maririnig mo sa kaliwang tenga, lalabas siya sa kanang tenga. Ang galing nito. Yung ganon. Yung wala sa bahay namin na ito, di ba? Ganon. Oo. Pangmalakasan. So hindi mo So, talaga hindi mo mapapansin na may nalaglag sa'yo, wallet mo o kaya cellphone mo. Nalaglag yung cellphone, hindi niya namalayan yung pala nakuha ng tao sa likod niya. Ayan. Nangyayari madalas yan, Tapos hindi sinole. Oo. Di ba? Yung mga dukutan portion na ganyan. Kaya ingat. So yun yung sinasabi natin. Kung last week may mga ganyan, nadukutan ka ng cellphone, nahulog yung wallet mo, yung mga ganyan, hindi na yun mauulit this week. Kung mas kung mas maingat ka na. Mas alerto. Mapagmatyag. Totoo yan. So saan ako naman, ang naging diskarte ko niyan, lumipat na ako ng ibang pwesto. Yung pwestong walang makakakita. Hindi, ito nga partner Feeling ko, dun sa, yung sinabi ko dati na nadukutan ako ng wallet. Hindi, kasi iba, nung time na may jowa pa ako nung araw Alam ko na talaga kung bakit nangyari to. Nung nabanggit mo may jowa ka. Hindi. Kasi diba, busy ka. Ano kasi ginagawa nyo na pinagkakaabalahan nyo? Nanonood sine nga Ito naman, busy ka ba? Magtanong. Busy ako nanonood ng sine. Nakatutok. Nakatutok. Ano ba mga tanong niya, partner? Masyado ka maraming pagdududa. Hindi yan Tutok na tutok, ganon. Oo, tutok na tutok. Kaya. Kaya, hindi ko alam kung yung mga upuan
nung araw, masyado siyang mga dikit than usual. Ngayon kasi parang medyo mas maluwag na siya eh. Oo, totoo diba? yun. Yung mga, so hindi ka masyado makakadikit dun sa katabi mo. Correct, May correct. feeling ako na gano'n, na hindi na siya yung gano'n ka, yung makakasiksik ka. Pag kunwari natatakot ka. Kunwari lang, din mo talaga ako natatakot. Kunwari, Siyempre, para kasama mo yung makadikit. jowa mo Oo, eh. para mga gano'n. Totoo so, yun, ah. yung sinasabi mong paglipat na upuan, hindi naman yung posible kasi may mga ticket, may mga number na ngayon ng upuan. Oo, kumbaga pipili na ako ng ibang pwesto kung saan walang tao. Ganon. Ganun yung gagawin so ko. may ganon pa ba? Yung mga Gusto pinuwestahan mo. kataas-taasan at kasulok-sulukan? May mga ganon. Okay pa ba doon sa dati mong pwesto? Hindi ko na Yung alam. malapit sa- yung malayo- Hindi ko na yung pinupuntahan Nakatira na ako sa ibang syudad. So, hindi ko alam kung ganun pa rin yung mga sinihan nila. Basta yung mga pinupuntahan ko, mga medyo nag-level up na, mga ganon. Oo nga, iba na talaga eh, no? Iba na. Tsaka dati, natatanda mo, partner, pwede kang manood ng sine ng kahit anong oras, kahit sa gitna. Oo. Diba? Kunyari, gitna na ng pelikula mo na panood, okay lang, tapos tatapusin mo siya. Tapos ulitin mo siya hanggang makarating ka doon sa gitna or tatapusin mo siya O ulit. yun, ako naabutan Dati, ko yun. naabutan ko rin yun. Totoo, kasi ginagawa kong tulugan dati yung sinihan. Kumaga, inabutan ko, walang saktong simula eh. Oo. Basta kung ano yung oras na maabutan mo, pwede Yan, kang papasukin. pwede, Okay lang yun. correct. At pwede kang magstay as Kahit- long as you want kasi Totoo. wala namang reserved seating. Tama. At yun po ang dahilan kung bakit nagkaroon na po ng reserve seating. Nahuli po yung mga kagaya namin. Dahil po sa mga kagaya namin Na natutulog. Libre aircon, sayang eh. Oo, kaya Oo, ganun. Pero ngayon iba na. Wala na, hindi na. Pag na-late ka dyan, wala na. Kasi Oo. hindi mo na pwedeng ulitin yan. Kasi aabangan ka ni, may mga nag-aabang na Oo, doon. may nagwawalis po ng popcorn. Oo, correct. May nagwawalis na ng popcorn, nakaabang na. Huwag kang magtagal dyan, ganun. Hindi mo kami maloloko. At saka syempre may seating arrangement na eh. Yes. May number na. Ang hindi ko pa na-experience yung may kama, yung sa BGC. Ay talaga, meron doon? Meron. Baka naman bahay yung napuntahan nila. Mayamang bahay Mayama na pala. ba? BGC mayayaman yung tao dyan eh. Oo nga sa bagay. Oo, baka Hindi, malaki lang yung LED nila. Meron partner, kaya lang libo-libo kasi. Aba. Ang mahal, tapos makakatulog lang ako. Dito na lang ako sa bahay namin. Nakasama ko pa yung mga mahal ko sa buhay. Ang mahal naman. Ay, teka, bakit nakakama? Yun na yung nila. Yun na yung baka naman po patry sa amin. Ay, hindi. Huwag tayo magganyan, partner. Baka mabash tayo. Bakit? Ay, di ba binabash na yung mga nag-ex-deal? Nakakaloka. Nakakaloka yung binabash yung mga nag-ex-deal. Sa tingin ko, hindi sila dapat binabash. Sa tingin ko lang. Huwag nga kayo. Hindi nyo alam yung usapan ng mga yan. Correct ka. At saka may kapalit yan. Hindi naman po ang isang tao. Alay na nasa ibang topic na po kami. Alam niyo na kami, octopus. Dami pinag-uusapan. Nagsimula sa dukutan, nag-ending sa ex-deal. Nag-umpisa nga sa rejuve eh. Diba, dami namin pinag-usapan. Kaya kailangan kapag nakikinig kayo ng tambalan, bawal dito yung iihe. Saka bawal mabagal yung pangunawa, may iwan ka. Bawal dito yung magkakamot. Yung kaya rin, magkakamot ka lang ng talampakan. Di ba? Bawal yun. Kasi baka mamaya, mag-concentrate ka ng ilang segundo sa talampakan na mamiss mo yung takbo ng usapan ng tambalan. Bawal yun. Mapag-iiwanan ka ng kwentuhan. Mapag-iiwanan ka ng kwentuhan. Sabihin mo, ano nga pinag-uusapan nila? Kanila rejuve lang Oo, ah. ba't napunta na sa kama? Ex-deal. Hindi, una may kama na sinihan. Ah, okay. Oo, so ano yan, special yan. Okay. Diba? Ano yung kama na yun single? Depende. May queen size. May king size. Di ba kasi ako nakarating partner kaya hindi ko mawari. May pa-blanket din, malamang. Meron naman, alam nga malamig-lamig. Kahit nakabungayang ka doon. Paano ko? Totoo. Nakabuyang yung kat, wala mo lang kumot. Di ba? Matik yung kapag may kama, may pakumot. May pakumot. Kasi mabubusuhan ka doon. Kunyari, di ba naka-shorts ka o kaya nakapalda. naka-skirt ka. Oo, correct. Ganyan. Lahat ng agad sa'yo, bagal nilang maglakad. Bakit kaya sila mabagal maglakad? Alam na, naninipat na. Alam na, this. May pagsipat na nagaganap. O yung ganun. Okay. Parang feeling ko hindi ko yun may experience kasi namamahalan ako eh. Libo? Oo, libo. Malinaw naman yung baka mamaya malabo. Siyempre naman, kung libo, partner, alam nga naman malabo. Tapos, kakahiya naman yung malabo yung sinihan, di ba? Tapos isipol yung mga utaw. Oo, ano yun? Sinihan kasi may ganun dati, di ba? Ganun dati.
Kapag kinain nung reel yung film, Oo. tapos mapuputol ko niya. Tapos magpapalakpakan yung mga tao. Woo! Ang tagal! Di ba? May ganon. Ano ba tawag dun sa lagarista? Lagarista. Lagarista. Di ba noong araw? Di ba? From the Juve to Lagarista real quick. Hindi namin natatapos yung mga kwento namin. So ano yung kwento sa ex-deal? Oo. Ang dami. Pero there is such a thing as an ex-deal Oo arrangement. naman. Kaya Gusto nga, yun sa field namin, sa Oo, industry correct. namin. Pag sinabing ex-deal, exchange deal. Barter. May barter at lagi nyo tatanda, may kapalit yun ha. Hindi yun walang kapalit. Correct. Ang kakapalan ng mukha, I feel like, is kapag nagbigay sa'yo, tas wala kang ibinigay na kapalit. Yes. Yun, diba? Tas hindi ka tumupad sa kapalit. Yes. O nag-usap kayo, dapat may kapalit pero hindi ka tumupad sa usapan. Correct. Oo. Yun yung feeling ko kabash-bash. Oo. Pero yung meron kang yung people who engage in ex-deal arrangement, I don't think there's anything wrong with it. Correct. O, diba? Kaya, yun lang, napag-uusapan lang ang mga bagay-bagay. Basta ang importantatious mga kabisyo, masabi nating lahat, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!